Jadi mikir tate. Ay, grabe meeting. Agboy ang bangkok. Ang San Isidro, mapupusta sa mga sumadong lungsod sa probinsya sa Davao Oriental. Kinahimutang sa Sidlatang Mindanao, kasambang nakadagatang Pasifiko. Adunay ng kanatiyang hiyas, uban sa topografiyang gilakuban sa mga bukidnon, mga kayutaan, paggang mga kalasangan, kapatagan o kabaybayunan. Wala man nangabot ang mga langyaw sa atong kapulan at buhunan na kita'y nagkalaiyang ginuuan o maanilog na kultura laking nanaini ang tribong Kagan o Mandaya. Ang San Isidro, Banwa na pinangga ni Mapamaya. Banwa na Experience a world-class San Isidro! In celebration of the 57th Outlaw of San Isidro and Bonsai Festival, the of San Isidro, Office of the Municipal Mayor, Municipal Tourism and Cultural Affairs Office, in partnership with the Association of the Matagay Captains and Sangguniang Kabataan of San Isidro. Seta Prince and Studio, Domino Creations, in cooperation with Kendrick Lights and Sound, live from San Isidro Sports and Entertainment Arena, Brilliant Live Production brings you the much awaited Coronation Night of Bunyana San Isidro 2023! Dilimi kita dili gang. Tabang in town. Kisa gang. Light na ba yun? Ayaw ako ni-upload sa kong YouTube. Tagalupon lang mo. Hai! Jadi
Mabuti ni. Mura na sa Dublin. Na, mura na sikuan. Ay! May guwapa, di ba siya dito? Okay, kami. Kaget ko, ma'am. Aman. Ay, guwapa man dahil mi. Mary Jane Ballet, mutya ng Lapu-Lapu. Arvin Lara, mutya ng Viva. Giselle Idol Lariano, mutya ng Tumpano.
will bring home the title. I am Frank